code. But before moving with our example with recursion, so let us first talk about this memory application. So in the previous video, so I already talked about this one, that all running program or application has na siya kaugalingon yung mga memory. Okay, nga ginaset sa atong kernel or sa atong OS. But we will not be tackling on why inginani ang behavior or ang dagan sa atong OS. So let's just think nga every running application na gani siya ginahatag nga or na siya separate nga memory. Okay. And ang structure ng memory is this one. So we have here so napod siya nakaset diri ang in terms of its capacity ng kaning text. So nabodayon tay segregation as to katong na alat nga or na create nga virtual memory for specific nga application. So napod siya mga parts ana wherein ang text nato it's mo na siya diha ginaload ang program code, no, which is the baseline for the execution sa imong katong cycle sa atong execution. I think that will be discussed sa inyong OS or sa inyong command in terms of how instruction is being executed. Then for our data, so na diha naka-store ang atong static and we have the global nato nga variable. Later on, ma-check ko na to asa ang mga local variables gina-store. And this is also the reason why nganong if you could remember no ang atong global nga mga variable it's can be accessed sa tanan nato nga mga function within sa atong program. So yun na ang yung behavior. Then later on ngano pong masabtan pod nato nga ngano ang mga local variable can be accessed lang within sa isa ka function. Then we have here the heap. So this is the dynamic allocation. This is where we're going to play around sa atong linked lists. No, if we'll be talking about dynamic memory already. So after sa atong after na mag-talk with pointers. Okay, so dili lang kay ta ma-excite. Hinahinay lang nato ang atong discussion. Then we have here the stack. So we have here the stack wherein naadiri ang atong mga dynamic that's the wrong spelling atong variable, and we have also here our local variable. So para masabtan nato no in terms of given sa din na siya kanang ang in terms of how ang atong program magbehave. No, kung if you could remember by the time nga if you have multiple nga mga invoking of function like example, so we have here I think we have so for example this one. So we have here sa atong main nga function as we have discussed nga it's always gina siya ang main nga present in all programs sa C programming. And I think not only in C programming but all type of programming languages. Na gina siya yung main nga function. So we have here sa atong main, natay ba sa body sa atong main, it's nagprint nga what will be the text that will be displayed after this one. So after kuno ani nga text nga ma-display sa screen, what will be the next nga text ang ma-display? So sa atong main nga function, we invoke ang function 1, no? Meaning atong gi-call si function 1 and kung makita ninyo kaning atong main nga function, ang control karon will be transfer kang function 1. So meaning si main nga function mag-stop siya og in executing. So unsa di mahitabo ani kang main function, no? Later on so before ta mag-talk aning memory stack. So karon by the time nga na gi-call niya si function 1, so na-invoke karon si function 1. In terms of invoking, meaning gi-transfer ni main ang control sa execution to function 1.
So meaning si function 1 na karon ang ma-execute. Dili na si main. So si function 1 ang nahitabo is iyang gi-call si function 2. So pag call niya kang function 2, okay, let's wait. Let's edit lang sa first or slides. May kulang o semicolon. So by the time nga nisulod ta sa body ni function 1, so gi-call ni siya si function 2. So therefore this time nawala na pud ang control ni function 1, iyang gi-transfer to function 2. So karon ni hap na pud ta kang function 2. So i-ignore lang ang int, that's typographical error. Mas kay sige, edit na lang nato ha. So let's edit it first. Okay. Okay, so nawala nakaroon ang control ni function 1 but it's already transferred to function 2. Then kang function 2, ang nahitabo it's nag-print dayon ta og 1 no sa atong screen since we are using printf. So na-display karon si 1. Wow. Then si function, since it's ang iyang return type is int, so therefore mag-expect ka katong compiler nga mag-return siya constant or integer nga value. So since for compliance, so we just return 0. No, kay you can also return 1. But since ang 0 man good, it's wala siya value, meaning though it's a value but it's no value. So mo nang save kay siya nga gamiton as your return nga value in terms of compliance sa atong compiler. So this time makita nato nga ang behavior karon by the time nga na-end na ang execution ni function 2, makita ninyo nga mo backtrack siya. Tama? No, I don't know if you're familiar with this, if inyong gina-try or kabalo nang mo basa og inyong code. So by the time nga end ang execution karon ni function 2, ang control karon kay since end naman si function 2, so ang control will be given back to sa katong naghatag siya sa naghatag sa iya og control, which is si function 1. So this time nahitabo ang backtracking. Then later on, so we will be talking sa rin nahitabo sa atong inside sa atong OS or yun sa rin na siya sa atong program nganong pwede siya maka-backtrack. Tama? No, later on makita pod nato nga after kang function 1, since after kang function 2 nga call mo proceed man siya, di ba? Tama, kay we have from top to bottom ang execution sa atong program. So therefore ang next nga ma-execute nga line of code which is the function 3, which is a function calling na pod. So karon from control sa execution, it's from function 1. So iyan na pong i-hatag kang function 3. Okay, so mali. So this is function 3, not function. Let's edit first our program. Okay. Automatic siya uppercase. Okay. So karon ang control it's gipasa na pod ni function 1 kang function 3. So this time si function 3 will be executed. So by the time nga ni move with first line of codes ni function 3, so we have printed 2. Then after that nag-return na din siya, so meaning nag-end na nga function. Then i-backtrack siya kung kinsa tong nag-call sa iya, which is si function 1. Iyang gibalik na pod ang control kang function 1. Then after that, mali ang atong code. So mag-return ta diri og 0. Okay. So after the execution of function 3, so ni-backtrack siya, gibalik niya ang control kang function 1. And then this time, nag-end na pod si function 1. Tama? So always remember, kinsa may nag-call karon kang function 1. So ang nag-invoke ng function 1, it's si main. So therefore, after nga na-end na ang lifespan karon ni function 1, so ang control, it's given back to int main. Then this time,
proceed na pod si main sa iyang execution. So ni-proceed na din siya kang return 0, and pag return yung 0 din nag-end na din ang atong program. So what really happens no sa inside sa atong OS or sa atong memory nganong maka-backtrack ang atong meaning nganong makabalik man ang atong meaning kung bisag unsa ka taas ang chain of function calling, mubalik ra gihapon siya sa atong main. No, based on katong chain ang katong meaning ang sequence in terms of function calling. Kay tungod kay no as based sa atong kaning memory nga structure sa atong stack, by the time di ay nga transfer of control sa atong function based on function calling a chain or sequence. Example, this time si main gi-call niya ang si function 1. So ang control karon mapasa kang function 1. Pero para ma-backtrack gapon or ma-monitor sa program nato kung after kang function 1 kinsa na pod asa niya ibalik ang control, it's because by the time di ay nga ipasa niya ang control, ang kana nga function will be stored sa atong memory stack. Meaning ang whole nga function, including katong any other data, ang iyang local variables, so ang iyang parameters, din ang iyang return address. So stack siya in the sense nga last in, first out ang iyang behavior. So meaning kung kinsa tong pinaka-last, no, the same sa kanang the way ka mag-stack og plate sa inyong balay. So ang pinaka-taas mo yung pinaka-una nga makagawas. So this time, by the time na pod nga si function 1, iyang gi-transfer ang control kang function 2, so push na pod karon. So push ang right nga term in terms of stack ng data structure. Meaning push, meaning to insert or iyang butang sa stack ng memory. So this time, so we have here a good representation. So this is an example of recursion. No, with katong Fibonacci, I think I already. So let's change this code into factorial. So this is what I mean, but based on sa recursion na tanga example. Okay. So we have here na ang atong main nga function. Then we have here a recursive function na ginatawag na to factorial. So this is to compute kanang factorial no sa atong algebra. Wherein we try to get the product sa series sa isa ka number no from the given number until nga maabot siya sa point sa 1 no sa yung series. Example, so we have 4 factorial, so mao na to ang product sa 4 times 3 times 2 times 1. Let's stop na rin ka sa imong execution. So unsaon na to na siya pag-convert into programming. So I have here sa akong int main wherein akong nag-display ko og okay, baksa mali ang atong spelling sa atong printf na himong print. So we have interpositive number and I will compute the factorials. Factorial. Change na kami. I think that's it. Okay. So we have here, so interpositive number and I will compute the factorial. Then after that, na-inform na nato ang atong user. So meaning, so first, no way back, no how computer works and also how programming works. So mga ika-always mag-input. So it's either programmatically initialized or mag-ask ka sa imong user. So we have here, nag-inform ka sa imong user, then you scan no from your keyboard ang input ni user.
Then giprint dahil na to nga the result of the factorial so the factorial of percent d is percent d wherein ang value aning percent d nga first will be taken sa imong variable nga x. Then ang kaning isa ka percent d will be taken ang iyang value sa result sa atong factorial. Meaning we invoke the function. So therefore ang control karon will be transferred to factorial in n. So in factorial pod para ma-compute nato siya, of course dapat ipasa gid pod nimo ang sa tong arguments or ang katong value nga wherein gusto nimo siya nga i-compute for factorial. Example, nag-input kog 10. So para ma-compute ang factorial 10, so ako pong ipasa ang value ng 10. Then nag-create ko diri og function nga factorial ang iyang name. Then siya ay parameter nga meaning maka-receive siya isa ka integer. Then iyang i-receive, iyang i-store kang n na variable. So as I have said, no natay duha ka format or feature nga kinahanglan nato tan-awon for creating a recursive function. So first, we have the base case. So ang base case nato dire, it's dapat kung n is equal to 1. No, based on the behavior sa atong factorial nga series, di ba? Mag-stop pang siya always kang 1. So therefore, pag ang n gali nato is 1 na siya, therefore, mag-return na ka og constant nga value which is 1. Tama? Kaya mag-stop naman ka, meaning dili na nimo i-call. Dili na ka mo recursive. Dili na nimo i-call ka balik ang function for execution. Dili na, stop na ka. Else, if ang n is not equal to 1, so therefore, mag-recursive call pagyapon ko. Wherein, I have here, so this is wrong. So dapat we have n and this one. So meaning, since wala pa man tani abot sa atong base case or katong stopping point nga value, so therefore, nag-return ko n, but since pwede pa man ko maka-proceed, so di ba kay 10, meaning pwede pa man siya 9. So mo ni pasabot nato wherein, so since pwede pa man ka maka-proceed no kay wala pa man ka niabot sa imong stopping point, so therefore imo na pod siyang i-call again ang function kay wala pa man ka abot sa imong no kay ang atong n kay dili pa man equal to 1. So therefore pwede pa ka maka-proceed in processing. So gi-call na ko balik ang function which is si factorial. Then akong initialize ang value ni n. Di ba kay kung sa atong factorial kay from 10, kung ano mo ang product sa next niya nga number which is -1 lang sa katong nga number. So 10 times 9. So therefore, ako na pong i-call ang function para kuhaon tong nga value. So pag balik, so ang nahitabo karon no, by the time nga nag-move ang imong recursion, di ba kay gi-call man ako si factorial. So therefore karon si main will be push sa atong stack. Tama no, katong atong gi-talk dire. So ingon ani yung behavior karon nganong di na masabtan nganong mo backtrack ang atong function calling. Nganong mo balik gid siya always kang main function. It's because of this one. So by the time nga gi-call karon ni main nga function si factorial, so si main karon will be pushed sa atong stack ng memory. Then ang execution or ang control for execution will be transferred to factorial. However, si factorial ang first nato nga instance nga pagka-call ni factorial sa iyang sulod is iya magi-call ang iyang kaugalingon. So meaning lahi na po to siya nga instance. Kaya ang value ato niya is example based atong example which is 10. The next i-call niya para ma-capture na po niya ang next nga value which is 9. So ang first call karon or katong first nga instance ni factorial will be
push na pod sa atong stack. Okay? Kaya na-transfer naman karon ng execution control sa kadtong next, katong ikaduha, or the first, kaduha na no, meaning ang first nga self-calling ni factorial. So, motong first, motong na-push, meaning ang katong factorial nga instance nga si main pa ang nag-call, so na-push karon. Tungod kay gi-call man to niya ang since ni-proceed siya sa iyang calling sa iyang kaugalingon, gi-invoke niya ang iyang kaugalingon, pero lahi na tong instance. So, mato kag instance nga 9. So, karon si 9, based sa itong example, dili pa wala pa magyapon siya niabot sa atong base case, which is n nato is equal to 1. So, therefore, iya na pong gi-call. Nag-call na po siya sa iyang kaugalingon. So, iyang gibutang. So, atong value karon, if we're going to edit this one, so meaning this is 10 times katong fact n minus 1. I mean factorial. So for the second call, this is 9 times, then iyang gi-call na pod ang factorial. Ako na lang siyang i-abbreviate, n minus 1. Okay? So nag-gets na no? So since sa atong third nga call, so ang atong value sa atong third nga call, so if we, so meaning for first, ang n nato is equal to 10. Tama? For second, ang n nato is equal to 9. Then third, ang n nato is equal to 8. Then so on, then so forth. Until such time, so meaning for the third one, so nag-return siya value nga 8 times, you have the fact, n minus 1. Then since wala pa man gihapon niya na reach, okay, pag call niya ani, so this will be executed kaning factorial n minus 1. So meaning, gi-call ni factorial yung kaugalingon, another na po na siya nga instance. So therefore, mo nang si third call, it's again, na-push na po siya sa iyang stack. Okay, wala pa man siya nahuman sa iyang execution. No mo nang i-push ang isa ka function, kung i-transfer niya ang control sa other nga function, then wala pa siya nag-end sa iyang execution. Otherwise, kung nag-end na siya sa execution, it will be pop sa atong stack. So later on, makita na to. So therefore, sa atong fourth call, ang value na karon sa atong n is already 7 times, since wala pa siya naabot sa base case, so yan na pong i-call iyang kaugalingon, which is another nga instance. Tama? No, kaya na pa may 6. So assuming nag-move na siya, no, continuous until such time nga niabot na dayon ta sa kaning value, which is 2. Then we have factorial n minus 1. So nga nung 1 siya ang pinaka-last nga na-push nga instance sa atong factorial. It's because by the time nga gi-call niya ning factorial nga function karon, then we have 2 minus 1, which is equal to 1. So therefore, ang value nato sa atong n this time, for the last nato, last call, it's n is equal to 1. Tama? Okay, let me adjust first this one. Last nato nga call. Kani, this is second to the last, no? Ang katong pinaka-last nga function nga na-push since nag-call pa magyapon siya. Nag-invoke pa magyapon siya og factorial nga function. So therefore, since ang atong n now is equivalent to 2 minus sa atong 1, so therefore,
Ang n nato nga ma-receive karon ni factorial nga function is already equal to 1. Then by the time nga ni-move siya sa body sa atong function, so na-meet na niya ang condition which is n is equal to 1. So this time, ang atong factorial nag-return na din siya og value nga, constant value which is equal to 1. So therefore, ang factorial karon nga instance nag-end na siya, meaning nag-return na siya og value nga 1. So ang nahitabo for this one, this will be unsa man? Nakuha na siya na since nag-end naman ni nga function nga calling nga instance, then nag-return na siya og value nga 1. Then after that, since nabalik man ang control karon kang second nga call, so magpadayon siya og execution which is so may nahitabo karon. So since na-compute naman, nag-return na siya og constant nga value which is 2. So therefore, this will be tanawon. So mao na siya ang movement katong first, katong by the time nga nag-record pa ka. Meaning imo pang gipangita ang katong base case or ang stopping point. So sige pa kag-call or sige pag-call karon ang factorial nga function sa iyang kaugalingon until such time nga diabot na ang last, meaning nag-return na og constant value ang. So therefore, ito ang nahitabo. So ni pop na, which is 2 times 1. So which is maupod ang result aning factorial n minus 1, which is, dili pa na, kay this is the fourth call. So meaning until such time nga niabot ang ato na siyang okay, create another slides for that. Okay, atong i-elaborate. Meaning, so first nga call, ang atong n, this is for recursive paning kato paning pag-call sa recursive, pag-record pa ni. So we have n, so first na to, we have n, we have n, buta na to, which is example 10, times, so we have factorial, complete, factorial of 10 minus 1, tama? Ato na i-diretso of 9. Then karon for the second, we have 9 times factorial of 8. So we call niya. Then atong third nga recursion, we have 8 times factorial of 7. Then we have 4, which is 7 times factorial of 6. Then for our fifth nga recursion, so we have 6 times factorial of 5. Then we have sa atong 6, so we have 5. Iteration na siya, kaning sa atong pinakakilid. Times, so we have factorial of 4. Then we have for the seventh nga iteration, so we have 4. Then we have factorial of 3. Then for our 8th iteration, so we have 3. So we have factorial of 2. The next sa atong 9th iteration, so we have 2 times factorial 1. Okay, so by the time nga gi-call niya ni, so ni-move siya for another nga instance, tama? Kaya pang gi-execute ang atong factorial. So meaning, by the time sa atong 10th nga iteration, the last nga call sa atong factorial,
nag-return na din siya value nga 1. Tama? So pag return niya value nga 1, ang nahitabo karon it's since kani siya nga factorial nag-return siya value nga 1. Then therefore this will be eliminated. Then nag-return na siya og value. Meaning ang katong nga factorial nag-return naman, meaning after the execution na siya value nga gi-return which is constant. Dili na siya function calling. Kaya nag-stop naman, ginabot naman to sa atong stopping point. Meaning wala na ni proceed into calling itself no ang atong function. Return na siya og constant ka value which is 1. So therefore, mo backtrack na rin siya based ani nga sequence sa atong function calling. So una okay, dili na lang. So mo ni siya ang first, kato mo ni siya ang katong instance sa atong factorial, ang katong time nga gi-call ni main ang factorial nga function. So on so forth until such time nga nag-return na siya og 1. So therefore ang atong 9 call mo backtrack, this will be eliminated. Tama? Meaning gi-pop. Wala naman tayo gi-push no. So gi-pop na karon ang katong last na call. Then na-capture na din niya ang value which is 2 times 1 which is 1 ang value. So therefore this will be equivalent to 2. Tama? Then since nag-end na ang function, iyan ang gi-return ang value nga 2 which is mao ni siya nga call. So therefore this will be sa tawag ana, meaning ma-change ang iyang value into constant kay na-return naman which is equivalent to 2. Then pop na pod kay gibalik niya ang control aning 8 nga instance sa atong factorial. So iyan pong gi-compute ni no since kay nakuha naman iyang constant nga value atong iyang call nga factorial. So this will be equivalent to 6. So therefore kani siya nga factorial karon will be transformed or mahatagan na siya constant nga value nga 6. Then execute na pod na no since nabalik naman ang control sa iya, so iya nang ma-compute. Then i-return na pod niya ang value nga 24. Diba kayo 4 times 6, you have 24. Okay, then mo-pop na pod. Mo-pop na pod ni siya, no kay ma-execute naman pod siya, then i-return ni siya nga value. Mao ni siya sa atong return ha para dili ta maglibog mo ang return. Katong sa atong recursive nga case. Nagipakita ra nako sa inyo giunsa pag backtrack karon sa atong recursion based sa katong memory stack nga akong gipakita. Mao gito siya ang key nganong maka-backtrack ang atong recursion. It's because the same man gud ang idea nga atong gamiton by the time nga nga mag-traverse na ta with our tree nga data structure no sa atong mga later sa atong discussion with dynamic memory. Then after this one, since katong atong call nga kani nga factorial sa atong 5, so mo na din siya ang result. Naglisod na kog compute kay dako na kay number. So meaning mo na ni siya ang this will be transformed or maalis na iyang value of 5 times 24. Then this will be deleted. Then this will be popped na pod. No, since this will be executed na pod, ang control is ma-transfer ani nga instance atong factorial. So this value will, okay, mo na siya ang i-return ani nga function calling sa kani nga instance. So times, okay, so this will be popped. So this will be executed na pod. No, since na siya constant ka value, this will be return ani nga call kaning factorial 7. But anyway, dili siya inginani no. So kay automatic naman ang i-compute sa atong
by the time katong sa return, automatic na computed na. Diri lang sa ato for illustration. Since na-end naman to nga function, nga instance, so this will be pop and executed. So this one, i-return na pod niya for this call. Tama? Oh. So then this will end, no? By the time nga mag-end ng execution sa function, mawala na gid pod na ang katong mga value nga nakaset sa iya. Mao nang by the time nga mag-end na ang lifespan or ang scope or ang lifespan sa imong local nga variable, no, dili na nimo siya ma-access. Tungod kay nag-end naman ang function. So this one, so this will be executed since na-capture naman niya ang katong constant nga value sa iyang factorial nga call. So this will be, ma-end na po niya siya nga function call. Then we have here, kani siya nga call, no katong first nga call sa atong factorial nga function. So therefore, ma-execute na po itong iyang return. Okay, na may constant ka value. Then this time, mag-end na po ni siya nga instance sa atong factorial na call. Then mubalik na dayon kang main. So therefore, based on sa atong example nga this one, meaning after atong nga execution, nag-backtrack na siya, then gi-return na dahil ni factorial, katong pinaka-last nga instance ni factorial, ang value ani nga call, ano yung factorial x. Now, for example, if x is equal to 10, mo ni ang i-return nga value. Tarang! Then, of course, this will be computed. So we have 90 times 8 times 7 times 4. So, pang college naman na, pa muna lang mag-compute. Okay? So, that's how ang recursion behave. Okay? So, meaning, by the time nga you have multiple or continuous nga function calling sa iyang kaugalingon, ang isa ka function or nag-recurse siya, so, ang first nga function, which is ang main, will be push sa atong stack. Then ang first nga instance sa imong factorial until such time nga ma-hit na nimo ang base case. Meaning mag-return na og constant ga value. By the time nga mag-return na constant ga value, this will be pop sa imong memory stack. Mag-pop na pod mo nang neutral, meaning ibalik ang chain. So kung nakay chain, nag-move forward ka, so after nga na-reach na nimo, nakuha na nimo ang constant nga value, meaning wala na kay recursive nga call sa function sa iyang kaugalingon, so nibalik siya sa kantong iyang origin, which is ang main nato nga function. So balik siya until nga iya na dang gi-return ang katong value main. So this time, by the time gi-execute na ni main ang kaning printf, so karon ma-display na din ang result sa factorial ni 10. Then mag-return 0 na din si main, mag-end na din ang akong program. So that's how recursion works, and that's how our programming works po in terms of backtracking, or how does kanang chain of function calling goes back ang iyang control kang main. Okay? So something wrong also with our program. Okay, wala ta nag-return of value. So return to dire, return 0. Then we have